ng mga nagbabagang balita. Mga plataforma ng Team 1 Kamsur inilatag sa Grand Proclamation Rally. Tumatawid na estudyante sa Nabua, Camarines Sur, nahagip ng isang tricycle. Insidente sa pool sa dashcam. At multipurpose covered court soon to rise sa San Antonio Elementary School sa Iriga City. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Mainit na sinalubong ng mga taga Camarines Sur sa Kaugma Grounds ang pambato ng Team 1 Kamsur sa darating na May 2025 elections. Mga plataforma inilatag. Narito ang ulat. Formal nang nagsimula ang kampanya para sa local candidates ngayong midterm election. Nagsagawa kahapon ng Grand Rally ang Team 1 Kamsur na ginanap sa Kaugma Ground Capital Complex, Pili, Camarines Sur. Dinaluhan ito ng libo-libong mga taga-Kamsur mula sa iba't ibang bayan upang ipakita ang kanilang suporta. Isa si Nathaniel at Johnny Del mula pa sa bayan ng Sipukot at Dilgaliego, Camarines Sur ang maagang pumunta upang ipakita ang kanilang suporta sa Team 1 Kamsur. Aniya, inaasahan nila na madami pang proyekto na gagawin si Congressman El Rey Villapuerte, partikular sa kanilang bayan. I am very happy po na bumalik po si Congressman El Rey sa pagiging governor kasi as we all know po, siya po talaga yung pinaka-head ng changes sa Camarines Sur. Inaasahan ko po na mas maraming changes, mas maraming mga continuous project na maipatuloy yung mga project ni Governor Luigi Villapuerte. Mas mapaganda niya pa yung Kamsur as well as matutukan yung youth sector para yung para maging mas malago yung ating probinsya. Una pa lang si El Rey Villapuerte ay isa sa pinakamagaling at mahusay na namuno sa ating probinsya sa Camarines Sur. At ngayon bumabalik siya bilang isang mamumuno bilang gobernador. Napakahusay. Palakpakan at sigawan ng isa-isang lumabas sa entablado ang mga pambato ng Team 1 Kamsur. Samantala, nagpaabot naman ng mensahe ang mga taga-suporta ng Team 1 Kamsur. God bless po and thank you po sa patuloy po na pagbibigay ng activities and also pag-provide ng mga programs na ang pagbibigyan lang or ang makakapag-consume po nito is also yung mga mamamayan ng Kamsur. Good luck po sa Team 1 Kamsur. Me as a youth sector po, me as a youth leader, yung leader of the Ligmanan, fully support po ako sa bilog na Team 1 Kamsur. Sana po lahat po sila manalo at pagpatuloy din po nila ang kanyang magandang hadikain para sa mga tao na nangangailangan ng tulong. Ipagpatuloy nila po ito. Team 1 Kamsur, naway lahat po ng mga promises nyo ay matupad. At kami naman ay nasa likod nyo lang para po maging successful ang paparating na eleksyon. Mula sa pagkagobernador, ipagpapatuloy ni Governor Luigi Villapuerte ang serbisyo bilang kongresista ng ikalawang distrito. Inilatag nito ang kanyang plataforma at plano sa 2nd District ng Camarines Sur at itutuloy ang mga programa at proyektong nasimulan ng kanyang ama na si Congressman El Rey Villapuerte. Tuloy-tuloy ang programa sa infrastruktura at edukasyon, healthcare innovation gaya ng libreng dialysis at mammogram on wheels, dental at eye clinic on wheels na may libreng check-up, salamin at magagamot na tanging makikita sa Kamsur. Dagdag pa ng batang gobernador, hawak ng Camarines Sur ang pinakamalaki scholarship program sa Pilipinas. Bilang hoben na gobernador, napahiling po natin sa buong Pilipinas ano ang kakayanan kan sarong hoben na Luigi Villapuerte. Orgulyo ko pong ipaabot sa Indo sa sarong torno bilang gobernador. We have established and implemented the largest scholarship program in the entire country found here in province of Camarines Sur. Ibinida naman ng kongresista ng unang distrito sa proclamation rally ngayong gabi ang pagkakahirang nito bilang top 1 most performing representative in Bicol
at top 3 performing district representative nationwide sa kanyang unang termino. Tuloy-tuloy din ang programang pang-edukasyon sa unang distrito tulad ng konstruksyon sa PUP Ragay Extension Facility, Lupi at Del Gallego Community College at mga proyektong pangkomunidad gaya ng mga water system facilities, gayon din sa infrastruktura, Andaya Highway widening, tulay at coastal roads. Malaki rin umano ang potensyal ng turismo sa 1st District na tinututukan ng mambabatas, kabilang ang Kabusaw Wetlands na nagiging migratory birds resting site. Ito po yung potential tourist spot sa 1st District po. Magandang agricultural spot, maganda po yung beaches sa 1st District. Meron po tayong migratory bird. And next year po, 300 years old church. And meron po kami mother tree sa Bicol National Park. Gusto ko po itong dalawa po maging World Heritage Site. Kalusugan, edukasyon, infrastruktura at turismo, ilan lamang yan sa mga sektor na isinusulong nila Nonoy Magtoto na tumatakbo bilang kongresista sa 3rd Distrito, Marco Gumabaw na tumatakbong kongresista sa distrito ng partido at ni Kongresista Migs Villafuerte ng distrito Rinconada. Ayon kay Magtoto, ilalaban niya sa Kongreso ang mga serbisyong nararapat at kailangan ng mga mamamayan, lalo ng mga estudyante na tinaguriang pag-asa ng bayan. Isusulong niya ang libreng pamasahe, allowance at libreng extra rice para sa mga estudyante. Dahil bilang anak ng isang guro, naniniwala si Magtoto na malaki ang parte ng edukasyon para solusyonan ang kahirapan. Ika nga niya sa pag-asa, yaon ang pag-asa. Ini po, makakatabang po ini sa mga saindong mga pamilya, lalong-lalo na po sa mga magulang na talagang kinakaipuhanan na pag-aral daw na panggastos sa tuwing mga akihan. Sa paglilibot naman na Gumabaw sa partido area, nalaman niya ang saloobin at hinaing ng mga taga-distrito. Kaya mas umusbong sa kanya ang kagustuhan na masolusyonan nito para maibigay sa mga taga-partido district ang serbisyong nararapat. Isa sa mga isinusulong niya ay ang pagkakaroon ng oportunidad para sa mga taga-partido, gaya ng livelihood program na nagdanais ng enrollment to employment, kung saan hindi lang sila bibigyan ng pagkakataon na makapag-aral kundi bibigyan rin ng trabaho. Nahiling ko din po mismo ang kakulangan sa tabang ng pangkalusugan sa buong distrito. At higit po sa gabos, nahiling asinamadean ko po mismo ang agrangay na sa itong mga kahimanwa dahil gusto nilang madagdagan ang mga oportunidad. Samantala, subok naman ang serbisyong Migs Villafuerte ng distrito Rinconada. Mga napatayong kalsada at gusali, talagang kitang-kita na si Migs Villafuerte ay nagsiserbisyo para sa ikabubuti ng mga taga-Camarines Sur. Isa sa mga nag-i-inspire para sa akin, legacy building. Paano? Anong sabihin ng legacy building? Isipin ninyo, mga kapitan, di ba hanggang ngayon, pag tinatanong, kanina ba yung aircon? Panahon pa ni Marcos yan. Itong highway na to, panahon pa ni Marcos yan. Di ba? Yan ang kasabihan. Hanggang ngayon, 2025 na, panahon pa ni Marcos yan. Sa tulong po ninyo, pag matapos itong ating mga sinimulan, gusto ko, lalong-lalo na sa mga SK na nandito, pag mga lolo at lola na tayong lahat, may pagmamalaki natin. Iliga Bypass, Pasakaw Balatan, Baaw Lakeshore, Bato Boulevard. Project namin yan ni Migs Villafuerte. Emphasis on namin. Project namin yan ni Migs Villafuerte. Kasama kayo. Gusto ko ang credit, kasama kayo. Ang accomplishment, kasama kayo. Dahil ang tagumpay ni Migs, tagumpay ninyo kabos. Sa legislative agenda ng provincial government ng Kamsur. Ayon sa Vice Gobernador, excited siya na makatuwang sa pamamahala sa Camarines Sur ang kanyang idol at mentor na si Camarines Sur 2nd District Congressman El Rey Villafuerte na tumatakbo bilang gobernador ng Kamsur. Track record speaks for itself, ani ni Vice Governor Sal Fortuno. Ngunyan mga tugang na mabalik po si Governor El Rey bilang ama po kan sa tuyang probinsya. Mayo po akong kaduda-duda. Napadagos po ang pag-asenso kang Camarines Sur. Apuera kaya po sa pagka 3-term champion governor ni Governor El Rey. Sa 9 na taon, nayaon po siya sa Kongreso. Nagkaigo po siyang unofficial na titulo bilang rockstar ng Kongreso. Dahil po yan sa day na mabilang-bilang na sa iya pong naipasar sa kay pinaglaban ng mga batas
na napakinabangan po ngunyan bako sa nasa segunda distrito, kundi po sa enterong Pilipinas. Serbisyong probado sa gabos na panahon, ibinida ni Congressman El Rey Villafuerte ang kanyang mga plano sa Camarines Sur, gaya na nagpapatuloy na konstruksyon ng kung tawagin na BGC of the South na Camsur Uptown. Sa Camsur Uptown, matatagpuan ang Information and Technology Hub, educational institution, lifestyle na mag-attract ng mga investor at magbibigay ng oportunidad sa mga kabataan na maipursu ang kanilang dream career na maging world-class na atleta, artista, musician at iba pa. Inilatag din ito na magsisimula na ang Bicol River Basin Development Program para masolusyonan ang baha sa Camarines Sur gaya na nangyari ng madalas sa ang Bagyong Christine. Magtatayo ng water encashment palapit sa Bicol River kung saan magagamit ang tubig na maiipon mula sa baha sa irigasyon at malinis na inuming tubig. Uli ko na si Presidente, mga expert, mga mababang lugar, Bonbon, Kamaligan, Gainsa, Minalaba, mga pirbing baha, Napwa, Baaw. At huwag ka mo mawalan ng pag-asa. Nagpapadisenyo na tayo ng magayon. Nag-research na kami. Ano ba ang ginigi mo sa ibang bansa? Ibon digdi, ano yan? Ang sabi, mag-ibo kaning water encashment. Tututukan din ng kongresista na maisakatuparan ang high-speed train Manila-Bicol vice versa na magdadala ng progreso at oportunidad hindi lang sa Camsur bagay sa iba pang probinsya sa South Luzon. Nagpapasalamat ito sa mainit at walang sawang suporta ng mga taga-Camarines Sur sa Team 1 Camsur. Tiniyak ng dating gobernador at nagbabalik na ama ng probinsya na tututukan ang mga programa at proyekto na mag-aangat sa Camsur mula sa turismo, edukasyon, trabaho at iba pa. Salamat sa mahal na Diyos, sa biyaya, na tiwala, na tinataon. Salamat sa mga líderes na yaong digdi. Kung mayo ka mo, mayo kami. Habang buhay kami may utang na buwan sa inyo, tandaan niyo yan. Ibabalik namin yan sa maray na serbisyo. Sabay-sabay naman na prinoklaman ni Congressman El Rey Villafuerte ang pambatong kandidato ng Team 1 Camsur mula sa iba't ibang bayan sa probinsya. Nagtapos ang Grand Proclamation Rally sa performance ng bandang The Ones. COMELEC nagbabala sa mga kandidato na maaring maharap sa disqualification ang mapapatunayang lalabag sa election rules and regulations. Oplan Baklas, aarangkada na. Narito ang ulat. Bago pa man magsimula ang campaign period ng mga local candidates, may pakiusap ang COMELEC na aga sa mga tumatakbong kandidato na voluntary nang tanggalin ang mga pre-election campaign posters na nakapaskil sa anumang sulok. Ayon kay Attorney Mike Uhulio Jr., Election Officer ng COMELEC Naga, dapat sumunod sa election rules and regulations gaya ng tamang sukat sa campaign posters at posting area ang mga kandidato. Maaari umanong maharap sa disqualification ang isang kandidatong mapapatunayang lumabag dito. Siyempre po, any violation po sa Omnibus Election Code o Fair Election Act natin, violation sa campaigning, pwedeng penalties po, pwedeng disqualification, at kung criminal case naman po, pwede pong ang penalty, imprisonment, 1 to 6 years imprisonment. Ngunit ayon sa COMELEC, mapapanagot lang ang isang tumatakbo sa pagsisimula ng campaign period. Ayon kasi sa desisyon ng Korte Suprema sa kaso ni Penera versus COMELEC, liable lang ang isang kandidato sa election offenses sa pagsimula ng campaign period at hindi ito matatawag na premature campaigning. Samantala sa pagsimula ng 45-day campaign period sa local candidates bukas, magsasagawa ang COMELEC ng Oplan Baklas. Kabilang sa mga babaklasin ang mga oversized at wala sa tamang posting area. On March 28 rin, start of the campaign period sa local, at 7 a.m. nagkakaroon po ng synchronized regional operation Baklas dito po sa Bicol Region. Sabay-sabay po ang COMELEC offices na magkakandak ng operation Baklas. Chris Novello, CSN. Isasugatan matapos makabangga sa isang kubo at humambalang pa sa kalsada ang isang trailer truck sa bayan ng Baaw, Camarines Sur. Driver nito nawalan umano ng kontrol. Narito ang ulat ni John Amador. Nagdulot ng pagbigat ng trapiko at pagkaantala ng mga biyaherong dumadaan sa Maharlika Highway na sakop ng Barangay Agdangan, Baaw pasado alas 3 kahapon. Bumalandra kasi sa gitna ng kalsada ang isang trailer truck. Sumalpok pa ito sa isang bahay sa gilid ng kalsada. Nawalan umano ng kontrol ang trailer truck dahil sa madulas na daan sa lugar. Minamaneho ang trailer truck ng isang 36 anyos na taga Kaguskos, Libon, Albay. Halos magiba ang buong bahay na ito
dito sa Agdangan Bao, Camarines Sur matapos nga bumalandra pasado alas 3 ng hapon kahapon ang isang 10-wheeler truck. Ayon sa mga residente dito, nagkataon pang basa ang daan na maaaring naging dahilan ng pagkakawala ng kontrol ng nagmamaneho ng truck. Si Nanay Mary Ann na may-ari ng bahay nagtamo ng mga pasa at may trauma pa sa pangyayari. Dalawa din sa kasamahan niya at isa dito ang malubhang nasugatan. Yung truck nga bigla na lang bumangga sa bahay ko. By order po yung mga estudyante at saka teachers. Kaya mag-aano ko no, magpe-prepare, yeah. Tapos bigla na lang bumagsak yung truck. Parang yung parang yung gano'n, yung parang hindi parang nag-scratch na oo, oo. Arod ko yan. Tapos pag yun, bigla na lang wala na po, bagsak na po lahat. Pati mga gamit ko, lahat. Tapos yung nakakaano nung bayaw ko, yung anak nga nito, nandun sa silong. Kaya nabagsakan po yun. Ng mga bumagsak yung kahoy. Paalala ng otoridad sa mga motorista. Muli po aming pinaalalahanan ang lahat ng motorista na maging maingat sa pagmamaneho, sumunod sa batas trapiko at tiyakin po na nasa maayos ang kondisyon ang inyong mga sasakyan upang maiwasan po ang ganitong uring pangyayari. Ang ating kaligtasan ang nasa ating kamay. Kaya maging responsable po dapat tayo sa kalsada. Nagharap naman ang may-ari ng truck at nabanggang bahay para sa areglo. Jan Amador, CSN. Sa pool sa dashcam ang pagkakahagip ng isang tumatawid na estudyante sa Nabua, Camarines Sur. Pagpapatupad ng no jaywalking policy, tinututukan ng PNP. Nagbabalik si Jan Amador. Kuha ang insidenteng ito sa dashcam ng isang sasakyan pasado alas 8 ng umaga kahapon kung saan makikita ang pagtawid ng mga estudyante malapit sa pedestrian lane sa Nabua, Camarines Sur. Hanggang sa mahagip ng humaharurot na tricycle ang isa sa mga tumatawid na estudyante. Nahiling ko lang ito si tricycle, mapaspason si dalaga niya, emergency dalaga, dumanahan sa bal yung tinampo nag-agi sa traffic AD. Nagdabubusina siya. Basta nahiling ko lang si Bitis kang nakatukaw na siya duman sa side. Lininaw ng PNP na hindi hit and run ang nangyari. May lulan umanong pasyente ang tricycle at may emergency. Kalaunan, kusang pumunta sa PNP station ang driver matapos madala sa ospital ang kanyang pasyente. Si totoong nangyari po, si driver po kaining tricycle, pasiring po sa hospital para po darahon si pasyente niya duman sa hospital. Bali nagmamadali siya and suddenly po si estudyante mabalyo. Nahiling ang estudyante at the same time si driver po kang tricycle. Kaya nabangga niya po si estudyante. Pero ang totoo po, dahil po niya pigbayaan na totally si estudyante. Piginot niya po si pasyente niya sa RMC and pagkatapos po nag-report tulos po siya digdi sa police station para po mag-surrender kang sa diri niya na siya po nga si involved kang insidente po. Dinala sa ospital ang estudyante na nagpapagaling na sa ngayon. Nagkaayos naman na daw ang driver ng tricycle at pamilya ng biktima. Kaugnay nito, mas pinahigpit man ng kapulisan ang implementasyon ng no jaywalking policy, lalo't may existing ordinance dito ang Nabua. Nakadeploy din ang mga PNP personnel sa bayan para sa upland presensya at umaalalay sa mga pedestrian. Gayon pa man, may paalala pa rin ang PNP sa mga bumabiyahe. Sa gabos po na taga Nabua, maski po sinagagidigdi sa Nabua. Ang poblasyon area po is sobra pong traffic. Andyan congested po. Yaon man po sa tuyang kapulisan. Kung igwa pong mga araw kayo ng insidente, dahil po tulos magduwa-duwa, mag-report po sa tuyang kapulisan. Jan Amador, CSN. Soon to rise na ang matagal nang hinahangad na multi-purpose covered court ng mga guro at estudyante sa San Antonio Elementary School sa Iriga City. Narito ang buong ulat ni Regine Bue. Maisa sa katuparan na rin ang matagal ng pangarap ng multi-purpose covered court sa loob ng San Antonio Elementary School sa Barangay San Antonio, Iriga City, Camarines Sur. Kaninang umaga, formal nang isinagawa ang groundbreaking ceremony para sa naturang proyekto.
Kaya labis ang galak ni Catalina Saison, ang principal ng San Antonio Elementary School dahil may magagamit na silang gusali tuwing may pagdiriwang sa kanilang paaralan, pati na rin ang barangay. Ako po bilang po pinuno ng paaralang ito ay taos puso pong nagpapasalamat sa ating kagalang-galang na congressman ng 5th District of Camarines Sur, Honorable Migs Villafuerte, and then sa aming napakasipag, napaka-amiable na City Mayor, Honorable Rex Cuba Oliva, na binigyan po ng pansin ang aming hinaing para po ang aming paaralan po ay magkaroon na ng covered court. Typhoon resilient ang ipapagawang multipurpose covered court. May lawak itong 800 square meters na pwedeng mag-accommodate ng hanggang 700 tao. May ilalagay rin na entablado at palikuran. 25 million pesos naman ang nakalaan na pondo para rito. Nanguna naman sa seremonya si Camarines Sur 5th District Congressman Migs Villafuerte kasama si Mayor Rex Oliva ng Iriga. Nakibahagi rin sa seremonya ang grupo ng Team 1 Iriga. Ayon naman kay Congressman Migs Villafuerte, isa sa kanyang mga pangarap ay ang mapagawa ng covered court ang mga barangay at paaralan sa Camarines Sur lalo na sa Iriga City. At sa kanilang pagtutulungan ni Mayor Oliva ay mas madali na itong maisa sa katuparan. Sa pagtutulungan, of course, marami tayong ma-accomplish at magagawa. Kaya ito ang isa sa mga resulta sa magandang relasyon at pagtutulungan by and between the City Government of Iriga, the Provincial Government of Iriga, and we are being helped by Congressman Migs and Congressman El Rey sa paghanap ng mga fundo galing sa national government. So itong construction ng multipurpose covered court dito sa San Antonio Elementary School ay truly the result of the unity of oneness and the collaborative effort of all stakeholders para makapagbigay tayo ng quality education sa mga taga-Iriga. Hinahanapan ko talaga sa totoo ng budget ang covered court din dito sa ES. Pero ngayon, na pinondohan ni Mayor Rex, pwede na ilipat yung fund sa road concreting sa barangay. So this is just one example kung ano ang resulta pag nagkakaisa, nagtutulungan, mas maraming magagawa, mas maraming accomplishments and achievements. Samantala, maliban sa groundbreaking ceremony, namigay rin ng school bag sa higit 400 estudyante sa nasabing paaralan. May food packs din na ibinigay mula sa provincial government na Camsor para sa 1,200 na pamilya sa Barangay San Antonio. Richine Bue, CSN. 15 barangay sa Calabanga, Camarines Sur ang sumailalim sa CFPP Formulation Workshop ng BFP. Kahalagahan niyan alamin sa ulat ni Richine Bue. Nagpapasalamat si Kagawa David Avila ng Barangay Sugod, Calabanga, Camarines Sur na napabilang ang kanilang barangay sa 15 barangay na naimbitahan ng Calabanga Fire Station sa isinagawang Fire Protection Plan Project Formulation Workshop sa Barangay Santa Cruz Poblacion nitong Martes, ika-25 ng Marso. Sa ganitong aktibidad kasi ay nadadagdagan ang kanilang kaalaman sa pagiging handa at kung ano ang mga dapat gawin sa pagsugpo sa sunog. Kami po naugma sa mong barangay na kung sakali man, naasahan na kami po handa na asin aramin na sa nguyang gigibo. Taon-taon isinasagawa ng Calabanga Fire Station ang CFPP Formulation Workshop bilang bahagi ng fire preparedness na mandamiento sa ilalim ng Fire Code of the Philippines Series of 2008 Republic Act 9514. Iniimbitahan nila ang mga opisyalis ng barangay upang makilahok sa talakayan sa pagiging ligtas at handa sa panahon ng sakuna. Hindi po, inoobliga ang mga barangay dahil naman sa DILG memo na mag-conduct sinda ka ini. Tabali po, sinda kaya bagang niyawan sa barangay, sindang magiging inot na bombero. Yung kaysa magkasulo, utok doon na siya digdiyo, i-identify nga itong mga hazard. So, mga mangyayaring kasulo, madadanya paibitaran ta. Kaya ini yung training na ini, yung workshop na ini, pasiguro na ini sa barangay na dahil na mag-abot sa dakulang kasulo. Bahagi ito ng advokasya ng BFP na ligtas na pamayanan na nagtataas pa sa antas ng kaalaman ng mga first responder gaya ng mga barangay officials sa pagresponde sa anumang insidente hindi lang tuwing may sunog.
Samantala, nakatakda namang magsagawa ng Community Fire Auxiliary Group o SIPAG sa mga bara-barangay ang tauhan ng Calabanga Fire Station para masiguro at mas mailapit sa komunidad ang mga kaalaman patungkol sa pagsugpo ng sunog. Regine Bue, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.